Good day kay Din Max. Tara, atin tayo ng charity dito sa Ordaneta. Dito kasi gaganapin yung charity natin. Ayan, ito, natapos na. Galing sila dun sana sa mismo venue natin. Ayun na yun. Tayo papunta pa lang. Sila galing na dun. Let's go! Nandito na tayo sa studio ng charity. Ito yung ginawa nilang table. Pampalikit ko nga ka. Maraming salamat po sa inyo. Sa inyong kulay at sinising suporta. Ito sa charity. Doon tayo, kapantahan. Dito na lang yan. Doon, masyarag. Doon. Sige, sarap. Yes, you're right in it up. Ito yung beneficiary natin. Ay, sa film manantala. Linda natin. Yun Max 23. Yun Max, bumotovlog. Ayan, guys, tapos namin lahat ng mga motovlog na kagaya nito na. And then, syempre sa akin, Erika Buwa, motovlog. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo lang. Dito po nito. Yun. Subscribe si Papa. Matapos dito, pupunta na tayo sa Manawag. Ano yun? Ito po yung beneficiary natin. Dito na tayo sana sa One Alo Resort kung saan dito gaganapin yung ano yung harap council election. Sir, tinggi sir. Ikutan natin itong venue dito sa, sa One Alo dito sa Manawag. Lagi na lamang aking nasa sa isip ang pagsapi ng tag-aral.
bali. Ito yung pinaka-swimming pool nila. Maraming naliligo ngayon dito. May ginawa silang slide. Tawag dito mga Kadilmax. Natin dun sa taas kung anong makikita natin. Bali ito yung ginawa nilang slide. Ma'am, taga saan kayo? Pupunta doon. Dito ba mo? Di ba basa ba? O, yan na lang. Yung Max 23. Dali na, mag-slide ka. Oh, next challenge! Yan yung pwede kang mag-anong picture taking. Tingnan natin. Shout out, shout out. Taga saan kayo, sir? Taga saan kayo? Ordaleta, ay Ordaleta. Mamarugpog. Oh, Mamarugpog. Ayun. Shout out sa mga taga Ordaleta. Isang walang makasama, di malaman saan tutungo. Naghahanap, nag-iisip kung saan babaling ito sa mundo. Kainan na. Sarap yata ng pagkain ng mga Kadilmax. So, ayun o, kumakain sila o. Taga saan kayo, ma'am? Matulong po. Ha? Matulong. Matulong. Shout out sa mga taga Matulong. Sarap ng pagkain nyo ah. Yeah, sige. Ha? Nahiya sila oh. Ala. Taga saan kayo, ma'am? Barangay Santo Domingo. Oh, Barangay Santo Domingo. Yun, shout out. Oh, yun. Taga saan ka? Sa Timbagte. Ayun, Timbagti. Galing kayo sa charity ng ano? Ordaneta kanina. Oo. Sir. Ay, ano bang pagkain natin dyan? Okay, tapos na ako. Audition muna, sir. Wag! Sige mga papa, konti. Ito, ayan. Taga saan kayo? Taga saan kayo, sir? Dito sa Brother. Ayun, shout out. Vlogger, sir. Vlogger. Oo, vlogger. Ayun. Ayun. Taga saan ka, sir? Pumasyal. Sa Tagalog. Ayun. Subscribe niyo sa ano, si Dionmax 23 para mapanood nyo, no? Ayun. Welcome, one, hello. Ayun. Sticker. Ayun. Taga saan kayo, sir? Manila po. Ay, Manila. Yun, layo ah. Shout out sa mga taga Manila.
Sir, taga saan kayo? Shout out sa Mamanugpong. Manugbong. Ayun. Ano, shout out sa Mamanugpong. Di mama, sir. Ang tao. Ayun o. Mangga ni ma'am. Sarap. Ayun. Mangga ni ma'am. Taga saan kayo ma'am? Paginay po. Oh, shout out sa mga taga Baginay. Sir. Ay, saan tagay ah. Hindi po. Sir, taga saan kayo sir? Kabanbanan. Ay, shout out sa mga taga Kayambanan. Kayambanan. Ay, Kabanbanan. Ayun. Sige sir, thank you. Taga saan ka, ma'am? Taga saan po kayo? Kamantilis. Oh, shout out sa mga taga Kamantilis. Ayun. Si Bibi, oh. Shout out mo. Girlfriend mo. Shout out po kay papa ko. Ay, ayun. Pa-subscribe dyan, no? Dion Max para mapanood ninyo. Dion Max 23. Dito sa likod. Oo. Ginalunan. May meeting kami mamaya kasi dyan. Nice sticker, sir. Wala na, ubos. Ayun. Shout out to Basti Family. Ayun. Subscribe nyo para mapanood nyo, no? Yes, sir. Okay. Salamat, ha. Ayun, BBM. Yes. Taga saan kayo, sir? Taga saan kayo? Ano lang, babasit. Yeah, babasit. Shout out sa mga babasit. Ba't babasit ang laki mo? Oo. Kasi, tamang ano lang, chat. Okay. Thank you. Basta kami, bibin. Oh, BBM. Ayun. Panalo na. Ayun. Ayun. Taga saan kayo, sir? Ay, oh, shout out sa mga taga Ordaneta. Ayun. Ayun. Taga saan kayo, sir? Shout out sa mga taga Ordaneta. Pa-subscribe si Dion Max 23. Dito para mapanood ninyo. Dion Max. Oo, ayun. Yun. Yun, pasukin natin doon sa mismong venue namin kung saan doon gaganapin yung yung rap election. Tara, tingnan natin doon sa loob. Shout out tayo mga ka-Dion Max. Shout out Papa Sam ng TRCP and Ma'am Sugris de Guzman. Shout out sa tattoo artist ko kung saan tinatuhan niya ako, Papa King Ravelo. Happy birthday sa anak ni Papa Winson Bermudez, John C. Bermudez. More happy birthday to you. God bless. Ganito. May color ka din. Ang mali, meron. Oh, ayun o. Bigyan mo na sa akin yan. Si Miss Rock Concert.
Dito ko natatapusin ang ating vlog. Hoping nag-enjoy kayo sa napanood nyo. Don't forget to subscribe, like, share, comment. Pahit na din yung bell button para updated kayo sa mga next vlog ko. Ingat po lagi. God bless all. Bye!